Hi mga ka-Chicks Max! Welcome back sa aking channel! So mga ka-Chicks Max, for today's video, mag-unbox tayo ng isang eyeshadow na binili natin during GCQ. Okay, so yung unang GCQ ha, kasi season 2 na to ng ECQ natin. So hindi pa nga tayo nag-GCQ. So going to GCQ, but then yung unang GCQ season 1, dun po siya binili. Okay, so mga ka-Chicks Max, ang eyeshadow na i-unbox natin is ang Detail Cosmetics na Autumn. So ito siya mga ka-Chicks Max. Okay, so mga ka-Chicks Max, before we start, mag-like, subscribe, and hit the bell button ka muna. While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. So ayun na nga mga ka-Chicks Max, since nakapag-like, subscribe, and hit the bell button ka na, so simulan natin yung pag-unbox ng ating eyeshadow. Okay? So yung eyeshadow natin mga ka-Chicks Max is ito, Detail Cosmetics, so Autumn eyeshadow. Nakakahalaga siya na 699 pesos, pero nabili namin siya ng 349.50 centavos dun sa Trinoma Malls. So, Ayala Malls yung Trinoma Malls. Nabili namin to nung GCQ. Okay, so, GCQ, kailan ba yung GCQ? Basta GCQ after nung ECQ. Siyempre, after ECQ, GCQ, diba? Okay. So, bilhin namin siya kasi dapat mag-makeup ako sa kasal. Kaso hindi natuloy. Okay. Sayang naman dahil. Okay, so ito na siya. Actually, mga ka-Chicks Max, expiration niya, hindi siya nearly expired kasi nabili namin siya, ito lang 2021. Okay. So, ginawa siya nung May 2020 at mag-e-expired ito ng May 2023. Diba? So, matagal-tagal pa natin itong magagamit at marami pa tayong tutorial na magagawa. So, ang kagandahan dito, meron siyang cover. Ay, yung cover niya mga ka-Chicks Max. Meron siyang aster. Actually, nagamit ko na siya ng onte. Okay, so meron siyang aster. Yan, swatch natin. So, aster. Ito yung aster niya. Ayan. Kung makikita mo, wait. Ayan, aster. Light lang siya. Tapos, amber. Ayan. Mas dark siya ng konti dun sa aster, yung amber. Tapos, let's proceed sa saga. Ayan. So, powdery siya, pero actually, mga ka-Chicks Max, since na-try ko na nga siya, pigmented to. Doon muna tayo sa mga walang shimmer, okay? So, wait lang, wala akong tissue. Ayan. Tapos, doon lang tayo kay Sawyer. Oh, Sawyer, may Tom Sawyer, ganun. Ayan. So, ito yung mga walang glitter sa si Amber. Ay, sorry, si Aster, si Amber, si Saga, tsaka si Rai. Si Sawyer. Okay. Tapos, dito mo tayo kay Paisley. Medyo orangey si Paisley. Ayan. As you can see. Tapos, meron tayong Harkin. So, si Harkin natin. Ito na yung mga brown nating eyeshadow. Ayan si Harky. Yung brown. Tapos si Knox. Ayan, si Knox. Ayan, si Knox. At, syempre, last but not the least, si Opal. Ayan, ito yung pinaka-dark brown natin. So, ang gaganda ng colors niya, mga ka-Chicks Max. So, ito yung, ito yung mga walang shimmer natin. So, matte eyeshadow. So, let's proceed naman dun sa may shimmer. So, ito si Rai. Ayan, si Rai. Ayan, hindi mo makita. Actually, gold to, mga ka-Chicks Max, si Rai. Ayan. Ayan, si Rai. Gold. Tapos, si Flint.
Ayan, si Flint, medyo bronze na si Flint. Ayan, hindi masyadong kita. Si Flint. Tapos, si Kaden. Si Kaden is para siyang, ma-pink-pink something, ganon. So, si Kaden. Ayan, si Kaden. Tapos, si Octavia. Ayan. Si Octavia. Kaya medyo ano na siya, brown na siya na may shimmer. Si Octavia. Si Kale. Ayan. Di ba ang gaganda niya? Oh, di ba? Si Kale. Si Apple. Si Apple ni pinaka-last natin na swatch. So, si Apple. Ayan. So, si Apple ay parang hindi ko maintindihan kung burgundy ba to o kulay brown. So ang gagawin natin mga ka-Chicks Max is yung nakita ko sa TikTok. So, ang ginawa niya, binasa niya mga ka-Chicks Max yung eyeshadow. Ay, yung brush. So, magbabasa tayo ng brush. Tapos, tsaka natin i-apply dun sa ating mata. Okay? So, kulang ko ng brush. Siyempre, pag hindi malinis yung brush yung mga ka-Chicks Max, kagaya ko, hindi ko naglilinis ng brush, ako naman gumagamit. Pero pag may mga client ako, naglilinis ako ng brush. Pero since ako lang naman, para hindi siya agad masira, hindi ko siya laging binabasa. Okay. So, ito is from Marinode. Nabili ko siya sa SM. Pero wala ka na makikita mga Marinode ngayon. Pinull out si Marinode. So, nakita ko dun sa try lang natin ha. Hindi ko alam kung gagana ba tong nagaya ko sa TikTok. Kasi try ko lang siya first time. So, babasain natin yung brush. Ayan, basahin yung brush. Okay. Tapos, kuha tayo si Opal. Ito si Opal. Yan. Ito si Opal. Yung dark brown natin. So, kukuha tayo. Ayan. So, powdery siya mga ka-Chicks Max. Pero, ang maganda kasi dito, kahit powdery siya, pigmented. Tapos, doon ang effect ng colors niya. So, lagay ko na ha. Okay. Ayan. Kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung anong nangyayari. So, kuha tayo ng clean brush na pang blend natin. Actually, basa pa siya eh. So, baka hindi siya ma-blend pag basa pa. Wait. Pasensya na kayo, yung hobby ko nagluluto na siya ng lunch namin. Di ba may tigaluto ako, di ba? Kaya pag kayo nag-asawa ko, yung masipag-sipag. Okay, so tuyo na yung eyeshadow natin. So, blend na natin. Ayan, yung harsh line. So, hindi ko alam kung ano magiging itsura nito.
Tapos mga ka-Chicks Max, same brush pa din, kukuha tayo ng black eyeshadow. Since wala tayong black dito sa autumn o sa detail natin. So, meron ako ditong black eyeshadow. Ayan. From Nichido sa Watson. So, 68 pesos lang siya. So, ganun pa din mga ka-Chicks Max. Gagamit ka pa din ng wet brush para dun sa black eyeshadow. So, kung satisfied ka na sa eyeshadow na to, okay lang naman din. But then, try lang natin. Kasi nakita ko nga sa TikTok, meron siyang black eyeshadow na nilagay. Actually, okay na to para sa akin. Ayan. Kung makikita mo, diba, ang ganda ng effect niya, oh, diba? So, para sa hindi mga marunong mag-eyeshadow, so, pwede mo tong gawin. It's a very helpful, babasain mo lang yung brush mo, tapos, ilagay mo dun sa gusto mong kulay, tapos, i-apply mo lang siyang straight line. Straight line! Okay. Tapos, brush ka lang dyan. Okay. Actually, ang pinaka-key dito is blending is the key. Okay? Para makapagpaganda ka ng eyeshadow. Blend lang lahat. Okay? So, mga ka-Chicks Max, since tapos na tayong mag-eyeshadow, lalagyan ko na to ng liquid eyeliner. Yan. Mag-wings na tayo. Tapos, after natin mag-wings, lagyan na natin yung false eyelashes. Okay? So, balikan ko kayo pagkalagay ko, ha? Eventually. So, yun na nga mga ka-Chicks Max. So, I'm back na. So, here's the final look na nagawa natin. Ayan. So, kung makikita mo, very simple lang naman yung nagawa nating eyeshadow. So, sa mga hindi marunong mag-eyeshadow, pwede mo tong gawin, diba? Gagamit ka lang ng basang brush, tapos ilalagay mo lang siya doon sa eyelid mo, tapos then brush ka na. So, blending is the key mga ka-Chicks Max. Okay? So, I guess hanggang dito na lang tayo mga ka-Chicks Max. So, magkakaroon pa tayo ng iba pang review or iba pang makeup tutorial. Ayan, tingnan nyo muna yung wig ko. Makeup tutorial para sa ating detail cosmetics and also yung ating beauty glaze. Okay? So, I guess mga ka-Chicks, hanggang din na lang tayo. So, if you like this video, kindly give us thumbs up, subscribe, and don't forget, hit the bell button para ma-notify ka pa sa aking susunod na video. So, bye for now mga ka-Chicks Max!